Maglalakad na naman tayo papunta ng Albisan. Maglalakad si Ate Ima. Grabe. Thank you. Sisi. RB Wanderlust. Salamat sa pagdalaw. Try ko lang mag-live. Sa kainitan. Oh, parang probinsya na itong Dubai dito. Malapit na ako. Malapit na ako dyan ang pupuntahan ko. Salamat sa tamsat. Salamat na Roma. Loki Roma. Diyan ako pupunta oh. Ang init-init. Mainit na yung batok ko. Ang init na ng batok ko. Ayan. Diyan ako pupunta saglit. Nag-try lang akong mag-live. Hindi makarunong. Ay. Salamat sa pagdalaw nyo. Naghahang. Diyan ako pupunta. Patingin ko itong ko. Kasi naghahang. Pasyal tayo. Pasyal tayo dito kahit na kainitan. Loki Roma. Utangera. Ate. Thank you. Mambo Tangera. Wala pang tao. Doon sana papagawa ko ng Salamat, Mambo Tangera. Salamat, Mambo Tangera. Try ko lang itong Punta muna ako dito sa loob. Punta muna ako dito sa loob.
Magkano kaya yung ano, towel? Wala akong towel na. Iniwan ko na sa Pilipinas nung nagbakasyon ako. Nagbakasyon ako sa Pilipinas, iniwan ko na. Bada balancaan ko. Hindi, ano tamay ka apa. May labi yung titiya talaga. Punta muna ako dito sa ano, maghahanap ng mabibili. May gusto, pabili na kayo. Hindi mall. Ay, nandito ako sa ano. Maghahanap ng ito mantika. Magkano kaya ito mantika? Mantika. Mga sale sila, oh. Sale, mga sale na ngayon ang ano. Ayan, oh, shampoo. Sayang, nakabili na ako ng shampoo. Sunsilk, dalawa. Sa Kapantin, mura lang. Dito naman sa Colgate, hi Edmond, God bless. Salamat sa pagbisita. Ito, 10. Ayan, oh. Kailan kaya ang expire nito? 10 lang. Nakabali na naman ako ng 10 at saka ito. Ito rin, oh. Seal. 14. Ito rin, oh, seal. Wala naman lang ano. Sinong gustong magpabili dyan? Magpabili na kayo. Nandito ako sa ano. Habang nandito ako sa pamilihan. Ay, magsipil. Magpabili na kayo. Wala, hindi ko yan ano. Dito na lang ako bumili ng ano. Pampaganda. Paganda, oh.
Bili-bili tayo. Bili na kayo. Wala yung ano. Dito pagkain. Bili tayo ng pagkain. Mga pagkain ng mga bata naman ito nandito. Kape. Ito kape. Cappuccino. Cappuccino. Magkakano kaya itong cappuccino? Ito, mura ang sugar dito. Mura ang sugar dito. Ano bang bibilhin ko? Ano bang bibilhin ko? Dito naman, mga bag. Ito naman, cortina. Dito tayo sa magpasyal-pasyal lang, magpalamig lang dito sa magkano kaya yung ganito? Magkano kaya itong mic? Magkakanta ako. Magkakanta ako. Hi, Ma'am Satisfaction. Namamasyal ako dito sa nagpapalamig. Titingin ng mabibili. O dito sa mga may mga lipstick, mga foundation, makeup. Wala, hindi mahilig si Ate Ima sa ganito eh. Bibili lang, tapos ipamimigay. Salamat, Ma'am Satisfaction. Wala, marami na akong ganyan nabili. Hindi naman ako gumagamit. Ito naman, sa pabango. Ito sabon. Ano ba yung kukunin ko? Sa mga damit kaya. Tara, samahan niyo ko. Magbisita-bisita ng mga ayan, mga sapatos dito. Dito naman mga t-shirt. Dati ang gulo-gulo, ang pwesto nila ngayon masinop na kasi nung ang daming namili. Nag-ukay-ukay sila dito. Asan na, nawawala na ako. May nahanap ako. Palamig. May hinahanap ako na damit. Salamat sa inyo. Ito kaya. Magsiswimming daw kami. Wala kaming pang tupis. Magsiswimming daw kami. Kaya, ano naman ang magsiswimming daw kami. Pero dito bawal ang magsuot-suot ng mga maiksi. Pero hindi naman tumutupad ang mga mga pasaway. Pili na kayo ng mga damit. Magaganda.
Ito oh, ang lalaki naman oh. Pang ano ito, mga ibang lahi. Hindi naman mahilig ang mga Pilipina sa damit na mga ganyan. Ang lalaki. Ah, wala naman akong mapili. Ano kaya yan? Oh, mahal naman yan. Oh. Mamahal. Ang mamahal. Magalaw yung camera ko. Magalaw yung camera ko. Magaganda yung t-shirt dito. Kaso medyo may makamahalan. Wala naman akong pambili. Wala pa akong napipili. خلاص. Ito na lang. Magkain tayo ng chips. Wala namang ano. Baka mahal na ito. Ay. May chili yata ito. Yung pula, hindi naman maabot. Ay, ito na lang. Cheesy. Ito na lang cheesy. Mainit na kaya hindi ko na ano. Ano bang bibilhin ko dito? Meron naman na akong lahat. Ito oh, 5. Ito oh, 5 oh. Tama na ito. Kasi may pupuntahan pa ako eh. Ay, hindi may kukuha. Kukuha pa ako ng drinks. Drinks na Pepsi. Ito na lang. Kukunin ko. Pepsi. Ay.
Pero yung pera ko nandito yata. How much? Ha? 24? Bibilangin ko muna yung pera ko. Yan. Magalaw yung ano ko, camera ko. This one? Thank you. Magalaw yung ano ko. Wala pang ano dito, mga tao kasi maaga pa. Thank you. Punta ko sa ano, paggawa ng cellphone. Ayos ko yung mobile. Ayan o, mga ano. Nagamatay na yung iba. Mainit na. Ang galaw-galaw kasi ano lang. Excuse me. Wala namang tao dito. Wala yatang tao dito, no? Wala pa. Alas 10 pa yan. Ah? Pero naka-open naman siya, no? Alas 10 pa. Alam nga na mag-aantay pa ako dito ng oras na. Anong oras na? Dito muna ako. Bili pa ng ice cream. Yes. Bili ako ng ice cream. Saan ba? Saan ba dito ang masarap? Hello. This one. How much this one? 15 grams more. Okay. What? Yeah. Rainbow means that. Ah? Anything. Okay, this one. What is this? Yeah. Yeah. How much? 15? Yes. Hi, Nico. Halika. Close Gusto over mo? here. Oh. Close over here. Ha? Here? Yeah, I will eat here. Because I'm waiting this shop. Yeah? I'm waiting this shop. Yeah. Uh, this mobile shop. 11 o'clock. 11 o'clock. 11 o'clock. Yeah. Mashallah. 11 o'clock. On 10 هذا Or 10. لكن هي Aantayin ko yung ano eh. Yan oh, yung shop na yan. Magalaw yung camera ko kasi. Ano ba yan? Mga shop dito. Ano, tingnan nyo oh, sarado pa. Magkakain muna ako ng ano. Kain muna ako, magpalamig. Nico. Kain tayo. Salamat, Nico. Kapatid. Sarado pa eh.
Magkain muna ako ng ice cream. O may Pringles pa ako na binili. Mga pagkain ang binibili ko kasi kain tayo ng ice cream. Magalaw yung camera ko, pasensya na. Ano yan, shop na yan eh. Aantayin ko pa yung shop na yan. Ito naman aantayin ko yung shop na yan kung kailan magbubukas. Kaya kain muna tayo ng ice cream. Kain muna tayo ng ice cream. Pangit ng camera. Yummy. Mga salado pa dito. Ayaw tumayo eh. Ganyan lang. Ayaw tumayo yung mobile. Kaya ganyan lang. Tapos magalaw pa. Paano yan? Magalaw pa yung camera. Natumba yung camera ko. Ipalamig tayo. Ano bang oras? Mag-aantay ako sa dito ng mga kain tayo ice cream. Natutumba yung camera. Nakatumba lang yan. Hi, Nico. Wait